Yahoo! Hello, hello, hello mga masters and mga kaji! Good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas at sa buong Asian countries. At kung sama kayong lapalop ng ating daigdig, ay hayaan niyo muna kami ni G, the Green Girl, Kitty Patuti Iguana, na batiin po kayo ng good morning, good noon, good afternoon, good evening at good night na po sa mga ready ng matulog. At syempre, welcome sa ating special episode. Ngayon, araw ng Pasko. Merry, Merry, Merry Christmas and a prosperous New Year to each one of us. Lalo na po sa mga nandito, sa mga nag-attend ngayon ng ating premiere. And of course, welcome sa ating G and Daddy Health and Lifestyle Tips. Patuloy pa rin po tayo sa ating lecture about diabetes or ang ating tinatawag na hyperglycemia, the presence of blood glucose. Okay? Or the presence of glucose or sugar in the blood. Ayun pala. Umikot-ikot ang istorya. Managing diabetes is an ongoing and often lifelong endeavor. Typically, a doctor can look at the person's self-monitored results, identify issues, and help individuals find ways to prevent severe spikes. So, marami pong ginagawa yung mga doktor. Makikita po nila yung records ng pasyente at malalaman po nila kung ano yung mga improvements or ano po yung nangyayari sa pasyente. Pero just to make sure po, isa sa mga pinaka-importante na tool para po ma-identify agad ang isang pasyente o isang tao na meron po silang hyperglycemia, a person with diabetes and especially hyperglycemia should consider wearing a necklace or wearing a bracelet that provides information about their condition. Diba? So, para malaman po na meron po silang iniindang na problema or current status na problem nila, ay pwede po silang mag-wear or gumamit po ng bracelet or ng necklace. So, it will provide information about their condition, diba? Kung ano yung mga condition po nila, as it might impact the administration of their other treatments. Siyempre, pag na-endorse at alam po na meron po silang current problem, ay malalaman agad kung ano yung mabibigay sa kanila, kung ano yung right medications or may mga proper na mga medications na yun lang po lang hiyang para sa kanila. So ano po ang mga makikita natin? A medical ID contains essential information such as whether the individual is, number 1, has diabetes. Meron siyang diabetes. Number 2, has allergies. Meron silang mga allergies, specific allergies. And number 3, needs to take insulin. Or kailangan po nilang mag-take ng insulina. Okay, so tandaan po natin na sa medical ID po, ito po ang makikita para makatulong agad kung ma-identify yung needs ng pasyente or current status ng pasyente. Number 1, kung merong silang diabetes, ilalagay po yan sa kanilang ID. Number 2, has allergies. And number 3, they need to take insulin. Okay? The information in medical ID can be life-saving. Life-saving po talaga yan. In situations where an individual cannot speak for themselves, lalo na kung na-aksidente, nahimatay, or meron po silang problema sa pagsalita or hindi na, or super matanda na talaga, natagpuan po nila sa isang lugar, di ba? Okay? And may mga vehicular accidents or kung meron silang severe na mga conditions na hindi talaga sila makapagsalita. Okay, so ano po mga causes po ng hyperglycemia? Hyperglycemia usually occurs in people with pre-diabetic or diabetes. So it's either hindi pa talaga formally na consider na diabetes. So paano pa lang sila, paumpisa pa lang sila sa diabetes. So tinatawag yan ay pre-diabetes, pre-diabetic nila na state. Or meron na talaga silang diabetes. The causes of hyperglycemia
in people with diabetes include, ano po yung mga mga causes po niyan? Number one, eating more than the body requires for its energy needs. So mas marami po yung kinakain mo compared po sa needs ng katawan mo. Okay? So marami diyan ang kain lang ng kain na hindi naman sila active, pero mas grabe po yung kinakain nila, mabibigat na mga high carbs, di ba? Number two, not getting enough physical activity. So sa mga hindi po talaga walang physical activities, ayan. Number three, experiencing stress in work, life, and relationships, which can release hormones that keep glucose at high levels in the blood. Diba? So sila po ang mga taong merong mga experiences na grabe talaga, stress sila sa kanilang trabaho, sa kanilang buhay, at syempre sa kanilang relasyon sa mga kaibigan nila o sa pamilya po nila o sa kanilang loved ones. And pag meron kayong stress, tumataas talaga ang cortisol, mga masters. Pag ang cortisol ay tumataas, and ang glucose po ay mananatili po sa ating dugo at maging mataas yung level ng glucose. That's why pinaka-problema, pag tayo ay stressed, yan po ang pinaka very, very killer sa lahat ng mga environmental factors po. Number four, having an illness such as flu, which might lead to stress that cause a spike in blood sugar. Okay, grabe no, kahit may flu lang pala, no, trangkaso. Kahit may flu ka lang at na-stress yung katawan mo, pwede palang mag-spike o tumaas po ang iyong sugar level. Tandaan niyo po yan, mga masters and mga kajiha. Number five is missing a dose of diabetes medications such as insulin. So sa mga iba po dyan na hindi po nila tinitake ng regularly or religiously ang kanilang mga gamot, isa din ito sa mga reasons kung bakit po ay nagde-develop po tayo ng hyperglycemia. Okay? So, syempre, ang goal po natin dito as a holistic care provider ay kung paano po natin talaga ayusin na magiging hindi po tayo mag-depend sa medication. Kailangan natin yung katawan natin mismo ang magiging ang mag-solve ng problema. 'Di ba? So hyperglycemia in people who do not have diabetes is known as non-diabetic hyperglycemia. Meron pa lang ganyan. Tandaan niyo mga masters, meron mga tao na hindi sila diabetic or hindi sila diabetic, pero meron po silang hyperglycemia. Mataas po yung kanilang sugar level, pero hindi po sila diabetic. Okay? Meron pong ganyan. Hindi siya 100% na pag mataas lang yung sugar mo, automatic po ay pwede ka nang sabihin na diabetic ka na po. Okay? Hindi naman lahat. Okay? It may occur in people who are critically ill or injured. So pwede po yan mangyari. Halimbawa po sila ay very, very sick at may injuries po sila. So sa hospital, siyempre, monitor po ang kanilang mga blood sugar, monitor po ang kanilang mga vital signs. So kahit wala po silang diabetes, pero yung kanilang sugar level po, pag sine-check po ay mataas, dahil epekto din po yan ng stress ng kanilang katawan. At siyempre maraming factors po yan na pwede natin i-consider. When the body responds to extreme stress with hormonal changes that affect blood sugar levels. Ayun ang sinabi ko. So, syempre, tumataas po ang cortisol ng ating katawan. Pag ang katawan natin po ay na-stress, ang brain po ay nagko-compensate po yan. Okay, so yun ang pinakaunang mangyayari. Ay tataas po ang cortisol at tataas po yung stress hormone sa katawan natin, and that will also affect the blood sugar levels of our body. Additionally, hyperglycemia can occur in people with certain health conditions such as pancreatic and hormonal disorders. So pag meron ka ng pancreatic at hormonal problems, mas malaki ang chance na magkakaroon hyperglycemia or tataas po yung inyong sugar level sa iyong dugo. Okay? It can also be the side effect of certain drugs. This is known as secondary diabetes.
Okay, so secondary diabetes pong tawag po dyan mga masters and mga ka-G. So may tinatawag tayong dawn phenomenon. Ang dawn po ay ang dawn, yung gabi, yung takip silim, no? Dawn. So DAWN phenomenon. Ano po yan? Okay, ano po yung dawn phenomenon? A common cause of hyperglycemia in people with diabetes is the dawn phenomenon. This condition occurs in the early morning. Ano pala, yung dawn in the morning, no? Sa umaga, pagkagising po. So, sunrise. This condition occurs in the early morning when certain hormones such as epinephrine, glucagon, and cortisol cause the liver to release glucose in the blood. So, sa umaga, pagkagising mo agad, yung siyempre, ano pa lang, sunrise pa lang, ang ating mga hormones po ay hindi po normal. So, sila po ay, yung epinephrine, glucagon, at cortisol, ay nag-cause po ito sa ating atay para po ay mag-produce ng glucose sa ating dugo. This phenomenon typically occurs around 8 to 10 hours after an individual with diabetes sleeps. O diba, pag natulog po ang tao may diabetes, after 8 to 12 hours, ito po ay nangyayari. However, not all cases of high blood sugar levels in the morning result from the dawn phenomenon. Hindi naman lahat na diabetes or may hyperglycemia ay dahilan po ay dawn phenomenon. Okay? Eating sugar, ano po yung hyperglycemia can occur as a result of eating sugary foods or high carbohydrate snacks before bed. Kaya pag natutulog kayo, wag muna kayong kumain ng mga matatamis. Taking an incorrect dose of medication, mali yung nainom ng mga gamot, and not taking enough insulin, hindi po yung exact na level ng insulin na nalagay or not na take. And the body correct low blood sugar during the night.